We're about to leave. Going to Baguio. That's the coaster. It's around 6:58. So 7 o'clock. We're off to go. If ano naga ka talaga? Kamsur man talaga yan. Papa, sila, check up naman. Ay, Ako ba yung Mars mo? andito na po kami sa Marilao, Bulacan. Ayan po. Sa oras na isa sa po kami here at Chowking, Marilao, Bulacan. Sierra Madre, ano, may tubuhan. Harvest time. Oh, Tarlac. Tarlac na po ito. Oh, Tarlac na po kita po. Hacienda Lucita. Hacienda Luisita. Walwal. Ayan o, yung lahar. Ito na pala. Pampanga na ba ito? Yan ang mga ano ng Mount Pinatubo dati. Iwan ka na dito. Yeah. Iwan na yan na. Eh, kapatid mo, andito pala yung kapatid mo. Grabe talaga. May tao pa kasabay. Doon yun na kami. 10:45. Angel. Thank you. Ayun. Nali ay. $11:34. It's Baguio now. Daddy, nasa Baguio na. Ngayon. Baguio na. Ngayon. Ayan o, magandang kita doon. Protection. Doon sa kabila, yung mga housing na. Ayan. Dito na kami sa Pasalubong Center sa Baguio. Yan po ang pinaka-trademark ng Baguio. So, may Pag sa... strawberry. Gano'n na ba? Ganun pa rin po ang price. Pag sa Naga, free veggies and of course wine. Kamatis sa sabi. Ayun. Ayun, mga cherry tomatoes. Cherry, 40 pesos lang. Sarap yan.
Anong lugar na po ito? Barangay? Anong barangay? Tuba, ano? Malayo pa. Mga souvenir. Ito pa po ang sipon ng Baguio. Sagot from Yaku. Lasang apple. Diba? Kasi nakakapunta sa, nakakapunta. Ay, parang singkaman. Nakakapunta sa Bicol, konti lang. Mayroon na, oh. Dito ang pinakamaganda. Pinakamaganda. Pinakamura. Japanese carrots. Hindi na. Singkamas. Parang Japanese singkamas. Ah, okay. Meron ka na ba? Strawberry jam. Nasubok magkakanin ng strawberry. Sarap yun. Pigar. Beef daw yan eh. Beef. Papakita. May mga Bicolano digyo sa Baguio. Kuya Tony Mitchell. Doodle. Hi. Ayan si Kuya Tony. Welcome to the fine city of Baguio. Sa Celestial Village. End of the ladder. Pamalan na ito. Siya kita dyan. This is Celestial Village here at Benguet. May jeep. May overpass. Yandok Street na kami po. Sa sentro. Burnham Park, man-made lake park. Gift of the US government to the Baguio citizen. And we'll be going round and round because the traffic goes around that way. Students, it's a typical Thursday. Talagang malamig ang weather dito sa Baguio. Ito na po. Ito na yung signage. Welcome to Burnham Park. No smoking, spitting, gambling, and littering. Ayan. Wow. Panagbinga Festival starts this February. Breathe Baguio. Yes. It started yesterday, their opening parade. Yesterday, February 1st. Ayan na po, makikita ninyo. Pinapalitan po ang tubig ng park na yan. Palibot naman tanong ko. Wala ko ng flower plant. Wow naman. Aywas talaga atin. Parang Manila Zola.
Pag i-compare mo, mas ano dito, malawak yung ano, boat ride, saka yung tambayan ng mga, wow, mga tri-bike. Ay, hindi naman tri-bike. Four-wheel. Pero sa aga si ano yun. Zero gravity, ha? Ano ba yan? Tung. Ito po na Flower Festival here in Baguio City or Panagdinga Festival. Very busy na yung mga tao. Yan ang mga booth ng mga local business owners. Pero March 25 pa pala yung ano, yung culminating activity. Ito yun. Ay, lalo pa din baka naman nila. Hindi ka man. Sabi ko, bara ko na ikaw. May messenger ka sa Yan, may iba. May iba ko. Saan yung magkama ng anak mo, ma'am? Nasa niyo, sir? Oh, brother, sister! Oh, madam, oh, dyan, dyan. Yes, ma'am. Inanalo. Pangsahog. Ito, Pika. Gulay, 400. Ito, ano to? Langaw. Gabi na po. Gabi na. Natulog na yung mga langaw. Kanya yung dalawa. Tama rin. Night time in Baguio.